Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at mga matatanda ng bayan, Ano ang palagay ninyo rito? May isang tao na may dalawang anak na lalaki. Lumapit siya sa nakatatanda at sinabi, Anak, lumabas ka at magtrabaho sa ubasan ngayon. Ayoko po, tugon niya. Ngunit nagbago ang kanyang isip at siya'y naparoon. Lumapit din ang ama sa ikalawa at gayon din ang kanyang sinabi, Opo, tugon nito. Ngunit hindi naman naparoon. Sino sa dalawa ang sumunod sa kalooban ng kanyang ama? Ang nakatatanda po, sagot nila. Sinabi sa kanila ni Jesus, Sinasabi ko sa inyo, ang mga publikano at masasamang babae, nauna pa sa inyong pasakok sa pagkahari ng Diyos, sapagkat naparito sa inyo si Juan at ipinakilala ang matuwid na pamumuhay at hindi ninyo siya, pinaniwalaan. Ngunit pinaniwalaan siya ng mga publikano at ng masasamang babae. Nakita ninyo ito, subalit hindi pa rin kayo nagsisi at naniwala sa kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po ang lahat. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. At atin pong pinasinayaan, binuksan, pinasimulan ang buwan ng Santo Rosario sa pamagitan po ng Sabayang Pagdarasal ng Rosario sa iba't ibang uh, barangay na sakop po ng ating mga parokya o ng ating parokya. Kaya maraming maraming salamat po sa mga chairman, chairwoman, mga kagawad, mga ministries and organizations sa pamumuno at pangunguna po sa pagdarasal ng Santo Rosario ngayong unang araw ng Oktubre. Sabihin nyo nga po sa katabi ninyo, Oktober na. So, ibig sabihin, Oktober na, yung paanyaya sa atin ay magdasal, hindi mag fest. Na parang pag October, laklakan dito, laklakan doon, no? Eh ngayon, muli pinapaalalahanan tayo na sana mas punuin natin ang ating pong isipan sa pamamagitan ng pagdarasal araw-araw ng Santo Rosario. Dahil ito ang pinaka makapangyarihan at mabisang sandata para tayo po ay maka-laban sa tukso at lalo tigit maging mga masunuring anak. Sabihin nyo nga ulit sa katabi ninyo, maging masunurin ka. Kasi meron po dalawang ugali no, na dapat nating pagnilayan kung nasaan ba tayo dito. No? Sa Ibanghelyo, ang kwento ay meron pong isang lalaki na may dalawang anak. At ang inutusan niya itong dalawang ito. So, alin ba dito? Nasaan ba tayo sa dalawang ito? No? Na sabi ng panganay, nung inutusan siya, sabi niya, ayoko po. No? Busy ako. Nag-AML ako. Nag-computer ako. Ayoko po. No? Nung inutusan siguro, no? sabi kasi, nung lumabas ka at magtrabaho sa ubasan ngayon. Hmm. Pero yung una niyang sagot, ayoko. Bala ka dyan. Sabi niya, ano? Matigas ang ulo. Kasi nga, may sarili siyang schedule, may sarili siyang gawain. Wala eh. rito, effect. Diba sa, sa mga magulang po na naririto, ano ang pakiramdam ninyo kapag inutusan ninyo ang inyong mga anak tapos yan, nagbabasag pag inuutusan. Di ba, no? Nagdadabog. Anong pakiramdam ng mga magulang kapag ganun ang nagiging attitude ng inyong mga anak? Ha? Tumasama loob ninyo. Na Nalulungkot kayo. No? Tapos pagluluto nyo rin naman. No? Pero, sana maintindihan ng mga bata, ng mga kabataan dito, Nagdadamdam ang inyong mga magulang kapag gano'n yung nagigim pag-uugali. Pag inutusan, pag nagdadabog ka, nawawalan ka ng respeto. Sabihin nyo nga mga bata, respeto. Yung paggalang 'yon, no? Paggalang. Nakakalimutan na nga ng mga kabataan ngayon ang mag- gumamit ng po at opo. No? Ito, sabi lang dito, ayoko po. Ma, may po, pero ayoko po. Pero yung mga kabataan natin ngayon, wala na eh. Wala nang po at opo. Ayoko. Pero kung makademand ng ulam, gusto ko fried chicken. Pero pag inutusan, magdadabo. Lalabas, tatakbong, kaya gabi na, amoy araw pa. Yung isa naman na reaksyon, sabi nung, nung tatay doon sa bunso na magtrabaho ka sa ating ubasan. Pero mo, kanila din yun eh, no? Magtrabaho ka sa ating ubasan. Sumagot naman siya na, Opo, opo. Pero, hindi ginawa. O, ano naman ang nararamdaman ng mga magulang kapag ganyan? No? Tumasagot ng opo, umuoo, sige po, gagawin ko po, maglilinis po, mag-aaral po, pero kapag wala na yung magulang, hindi naman gagawin. So nakakalungkot din yon para sa mga magulang. Ibig sabihin, ganun din no, sa atin, ipinapaliwanag ni Jesus na ang ama natin ay nalulungkot din sa tuwing tayo po ay hindi sumusunod. Nagdadabog, nagwawala, nagsisinungaling. Hindi tayo nagiging totoo. Ikapapahamak natin yan. Kaya nga sabi sa unang pagbasa sa aklat ni Propeta Ezekiel, ang paalala ng Panginoon no, sa mga tao. Kapag ang isang mabuting tao, gumawa ng masama, nagpakasama, piniling maging masama, ikamamatay niya yan. Pero kung ang masamang tao, naging mabuti, nagpakabuti, natutong sumunod sa kahuli-ulihan, mabubuhay siya. Tunasan so tayo sa puntong ito ng buhay natin? na tinatawag tayo ng Diyos, nasaan ba tayo doon? Ayaw mo pa? Ayaw mo pang tumino? Ayaw mo pang itigil ang bisyo? Ayaw mo pang itigil ang pangungupit? Ayaw mo pang itigil ang paglalakwatsa? O nando doon din sa... Eh, linggo ngayon eh. Kaya tingnan niyo mga katabi ninyo. Ang babait. No? Sige, tingnan niyo mga mukha, no? Mabait 'yan, talagang yes Lord, yes Lord, no? Pero mamaya, titingnan natin. Kapag linggo mabait, kapag nagsisimba mabait, pero mamaya tingnan natin, nasa walwalan na 'yan. Nasa mga chismisa na 'yan. Ano, sabi sa ikalawang pagbasa sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos, sabi niya, huwag kayong gagawa ng anumang bagay dahil lamang hangad ninyong matanyag o makilala. Kaya nga, mahalaga po sa panahon natin ngayon na huwag makakalimutan yung sinasabi nating palabra de honor. Sabi niya nga po, palabra de honor. Yung may kung yung may isang salita, yung pag mo, talagang meron kang integridad. Pag sinabi mo, gagawin mo. Sisikapin mong hindi masira ang iyong mga salita. Kaya lang ngayon, wala eh. Kahit na gumawa ng kasinungalingan, mag-imbento ng kwento, para lamang mas makilala ka. Lalo pa ngayon sa social media, pampataas ng views yan. Kaya kahit anong point of views mo, sige, kahit na manira ka, kahit magbitaw ka ng salita ng hindi totoo, sige, pampataas ng views yan eh. Makikilala ka. Publicity pa rin. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, wag kang ganun. Pero, at the end of the day, kau pa rin magdidesisyon kung paano at ano ang lalabas sa bibig mo. At kung anong desisyon ang gagawin mo bilang pagtugon sa panawagan ng Diyos sa atin. Tawag ito ng Diyos. Nangangailangan ng tamang pagtugon natin. Sana po sa kwentong ito sa ating Ebanghelyo, makita natin kung nasaan tayo, matanggap natin, nang sa ganon malaman din natin kung ano ang mga dapat na baguhin. Amen? Amen. Magsitayo ang lahat, ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako.